guys, it's me Zina. For today's video, this is an exciting one kasi it's all about hair care. Napansin ko na sobrang daming addict din sa inyo about hair care. Pang palambot, pang pa-straight. Yun, so meron ako na-discover na bagong products na available sa Watsons and affordable. I got you, girl. We will be doing a DIY hair salon treatment at home. So if you guys are interested to know more about this, then please just keep on watching. Okay, so I have 4 products with me and lahat to pang treatment siya sa hair leave-on. And I have been using this for a couple of weeks now. Sobrang affordable lang nitong mga to. Before we get into the treatment, magba-backstory lang sa hair ko right now. Before, diba, alam nyo naman na all black siya, tas virgin hair, but ngayon, half of this is bleach na. So, medyo damaged siya. And colored na rin yung as in buong hair. Pero as of the moment, hindi siya ganong ka-damage. Kasi inaalagaan ko siya. Malambot pa rin yung hair ko kasi inaalagaan ko nga. So medyo damaged na siya. But with care, hindi siya ganong ka-damage. But first, I'm going to be talking about this one. Itong Keratin Protein Shampoo. Kasi ito yung pina-partner ko sa lahat ng treatments na to. It's mas okay ihalo dito. Kasi this one is sobrang na-amaze ako. Kapag iniba ko yung shampoo, hindi siya ganong kabagsak. Hindi siya ganong kalambot. But with this, mas malambot siya. So, pag ibang shampoo, tumitigas siya. I always opted for this one. Yung price nito is 79 pesos lang siya. Imagine, 75 pesos lang siya, tapos 100 ml na siya. And ilang uses din yung magagamit mo sa kanya. Ako kasi, every other day ako nagsha-shampoo or minsan, kapag di naman ako aalis, parang all the way conditioner ako. Pag umaalis ako, dun na ako nagsha-shampoo. So, sobrang tipid sa akin ito. I love mixing this with all the treatments na ipapakita ko sa inyo. So, ayun. Kaya inuna ko siya. And I also love the conditioner. Kapag di ako nagtitreatment, ito yung ginagamit ko. Perfect combination tong dalawang to, as in perfect match. So, ito, kapag hinahalo ko din siya sa ibang shampoo, hindi siya ganon kaganda yung performance niya. Pag silang dalawa yung ginamit ko, mas bagsak siya. So, ito yung ginamit ko right now. And ayan siya. So, you can see, hindi siya ganon ka-dry. Hindi siya ganon, frizzy. Bagsak lang siya. And kapag hinawa ko mo siya, malambot yung hair ko. Ito yung ginamit ko ngayon. Hindi ako nag-treatment ngayon. Kasi once a week lang ako nag-hair treatment. So, mag-start tayo dito. This is the Hairfix Keratin Milk Treatment. Preparing and strengthening, enriched with keratin and milk extract. So, alam niyo naman na kahit anong keratin man yan, I'm down for it. So, ang benefits nito is it repairs and strengthens your hair, and it also increases your hair manageability. Plus, it also strengthens your damaged hair, which is perfect for me. Kasi semi-damaged yung hair ko. So, how to use this? So, after kong mag-shampoo with this, I'm gonna be applying this on my damp hair. And yan, spread ko siya evenly. And then, I'm gonna be leaving it for 2 to 3 minutes. And habang inaantay ko siya, nagsasabon ako ng katawan, nag-scrub, nag-wash ng face. And then, after nun, i-rinse ko na siya. After ko itong gamitin, pagka-air dry niya, ang lambot niya, bagsak siya. Kung meron kayong hair na parang ganito, bagsak ko lang, may recommend ko tong mga to kasi pampabagsak talaga siya ng hair, tas yung lambot, ang lambot-lambot. Ang healthy looking niyang tignan. Can you guess how much is this? Mabibigla kayo sa price nito kasi 259 pesos lang to. Ganito kalaki, 259 na siya. Tapos, di pump pa siya. Diba yung ibang mga keratin treatments is
nandun lang siya sa garapon na maliit. Kasi sasandukin mo pa siya ng kamay mo. Which is kapag naka-long nails ka, mapapasok siya doon. So, ito, sobrang dali. Ipapump mo lang siya. Makakatipid ka dito. And ilang uses din to. Kung once a week, matagal mo siya magagamit. Diba? Sobrang affordable and pasok siya sa budget. So, the next one is this Hairfix Pro Rescue Hair Treatment. Moisturizing and restoring with argan oil extract. Kasi yung argan oil, maganda siya sa hair. Ito, iba siya kasi 1 minute treatment lang siya. So, hindi ganun katagal yung aantayin mong minutes. Para ka lang dito talaga nagko-conditioner. This is for dry and damaged hair. So, meron tong argan oil which helps to moisturize and restores yung mga damaged strand na it gives na smooth and healthy hair. So, how to use it? After ko mag-shampoo, ito na yung gagamitin ko. Ilalagay ko siya sa damp hair and I'm gonna be leaving it for a minute. Tapos yun, magsasabon ng katawan and after magsabon ng katawan, i-rinse ko na siya. Nakakatuwa to nung binabanlawan ko siya kasi sobrang straight. As in, sobrang straight nung buhok ko. Tapos kapag hinahawakan ko siya nung binabanlawan ko is malambot siya. As in, ang flat. I love it kasi bagsak siya, tapos ang smooth, ang lambot. Gusto ko yung amoy nito. Yun, heads up din kasi meron siyang fragrance. Yung price ito is 69 pesos lang. Yeah, 69 pesos lang siya and 30 ml na siya. So, the next product is this Hairfix Keratin Collagen Treatment. Volumizing and restoring na siya. So, 25 ml siya. Each, kasi magkahiwalay siya. So, 50 ml na siya. Good for 2 uses na. Ito, hindi ko siya ginamit lahat. Kasi marami naman siya. And manipis lang yung hair ko. Hindi siya ganun kakapal. This is enriched with collagen extract that volumizes and helps repair dull hair. So, how I use this is, after ko mag-shampoo, tsaka ko siya ilalagay sa hair ko, damp hair, and I'm gonna be leaving it for 5 to 10 minutes. So, mas matagal siya. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng treatment na to, yung apat. Ito yung pinaka-top 1 ko kasi sobrang bagsak siya, as in sobrang bagsak. Tapos, ang lambot-lambot kapag ginanon mo, sobrang smooth lang. Ang shiny din niya, tas ang healthy looking nung hair mo after using this. And yung price ito is 79 pesos lang. Madami ka na rin magagamit sa kanya kung manipis lang yung hair mo. And it's affordable, 79 pesos for 2. So the last treatment that I got here is this Hairfix Keratin Protein Warm Hair Mask Treatment. So ito, 20 minutes siya. So medyo mas matagal siya. Nakakapag-strengthen and relax siya ng hair. So ito, DIY hair relaxing treatment siya. Gently na mag-warm siya, which means na-absorb yung hair mo yung treatment. And it is infused with keratin protein, which is nakakatulong mag-nourish, relax, and straight ng hair. Plus, long-lasting din yung fragrance niya. So, medyo malakas yung fragrance nito. Then, how I use this is, first, mag-shampoo muna ako. Lilinisin ko muna yung hair ko from the dirt. And nakakatuwa to kasi mask siya sa hair mo. Diba meron nun yung sa face? Parang ganun yung texture niya. Tapos, yung laman nung mask na yun is yung treatment na. So, ilalagay mo siya sa hair mo and i-distribute mo siya evenly. So, i-massage mo hanggang maubos mo yung treatment, hanggang ma-spread mo siya. And then, mag-aantay ka ng 15 to 20 minutes bago mo siya i-rinse off. Yun, i-air dry ko lang siya. Tapos, soft and silky yung hair ko nun. Yun, shiny din siya and malambot.
Actually, pare-pareho sila ng binibigay sa hair mo. Like, sobrang lambot, bagsak, soft and silky, tas healthy looking. Ang kakaiba lang sa mga treatments na to is nakakapag-strong siya ng hair. And yung price nito is 99 pesos lang, diba? Sobrang affordable. Itong mga to is pang treatment ko once a week, depending kung anong kailangan ng hair ko. And then, these ones are for daily use. So, these products are available sa Watson, sa RX Pharmacy, and then sa SM Department Store. So, ayan. Sobrang affordable lang. Pasok na pasok sa budget. I am encouraging you to try this ones out kasi ang affordable lang niya. Mabibili lang din siya sa Watsons. Yung Watsons naman is andyan everywhere. Ayun, that's pretty much it. I hope you guys did enjoy watching this video and nakatulong sa inyo kahit papano. So, yeah, thumbs up if you enjoyed it. Subscribe if you haven't already. And join the hashtag Gucci Family with my Gotsbees. And yup, I'll catch you guys again on my next one. Bye! Peace out!